Hello, Kayla. Oh, naghihibi ka na naman, Elena. Break na kaya kami kang jowa ko. Ay, ano naman na best friend ko niyo, nagpaparahibi na naman. Naman yan. Makulogon, bes. Dahil ko kaya. Oh, haing kabayangon yan. Yaw na ko sarong, bes. Oh, taano kaya? Ano nangyari? Nag-break ka mo. Nadakop ko siya, bes. May kachat siyang babae. O baka mga barkada niya malang yung babae, bes. Bako, bes. Bako niya tong barkada. May barkada man na nagsisending din na ilan. Ay, grabe man, bes. Bes. Dahil mo deserve yan, bes, lalaking iyan. Dahil mo yan deserve. Dakol pang lalaki dyan, dakol ang pisot. Napapadangatong ka, dakol pa din lalaki, bes. Siguro, bes, oras na niyo para ipahinghalo ko muna niyong puso ko. Tro ka dyan, bes. Kung lulukoon ka man lang, dahil na muna. Wes ka na muna magpara-jowa-jowa. Oo. Duman ka muna sa mga pangarap mo. Tapadun mo muna yung mga pangarap mo. Saka na yung jowa-jowa, bes. Ayo, bes. Mapokus muna ako sa pagklase ko ngunyan. Sa pagklase. Mapokus muna ako. Tro. Plok na plok. Pagklase mo na ang pag-inuton. Pagklase mo na. Kada ako dyan lalaki, napapadangatong ka. Hindi ka lulukohon, hindi mahanap ng iba, makukontento, hindi macharat-chat. Ibaga. Ayo, bes. Salamat. Saka di ka magparahibi, bes. Di ka magparahibi sa mga lalaki. Magayunon ka pati, mahibi-hibi ka, makanos ka yan. Para mo naman ikama lang ang barkada kong best friend kong magayon. Si bes manggaro mang tanga. Basta, bes, i-block mo na yan. I-block mo na yan lalaking iyan. Nadakop mo na sa apto. I-block mo na. Di mo na pagkaulayon. Ayo, bes. Habo ko na. Tig-block ko na siya, makulo ng ginibo niya. Makulogon. Pabayaan mo na yan, bes. Ipahiling mo sa iya na kaya mong mayo siya. Go, laban lang. Ipahiling mong kaya mong mayo siya. Dahil siya kawalan daw. Ayo, bes, thank you ha. Mare na lang ta, may nagpapakusugbot sa kuya. Thank you, bes. Siyempre, best friend ta ka. Garuta ka na tugang, kaya dadamayan ta ka. Basta ipahiling mo sa iya na kaya mo, na mayo na siya. Ano? Ayo, best, thank you. Sige na, baka may gigibuong ka, ma-upload na lang ako ulit sa iyo. Thank you. Sige na, best, bye-bye. Move on ha, move on. Ayo, best. Babush. 2 days later. Si Elena to Si daw yung kaiba ni Elena. Ayo, bes. Mapokus muna ako sa pagklase ko ngunyan. Sa pagklase. Mapokus muna ako. Psst. Elena! Hoy! Uy, Kayla, bes! Si Sayan. Bago mong jowa. Dai, si ex ko ba gani? Kambak kami. Tung sabi mo sa ko, nanadakop mo. Tro. Hayop ka. Mahagad-hagad ka sa kuyang advice. Tapos ngunyan, kambak ka mo. Sabi mo matultol ka sa pagklase. Ano naman yan, bes? Tapos ngunyan, maaram ko kambak. Sorry, bes. Padangat ko pa kaya siya. Sabi ba kaya pagpadangat, balikan. Dapat. Pag nakulgan ka ulit, dahil ka maghagad-hagad sa kuya, dahil ka maghibi-hibi, dahil ka magpara-ara-advise sa kuya. Bes, sorry. Sorry, bes. Boray mo.
Saka, di kang parahibi, bes. Di kang parahibi sa... Utang na. Ay.